Sige, manok na. Art mo. Sige, ako na muna. Oh, sige. Okay. Wow! Wow! Ang ganda na na! Anong ginamit mong technique dyan? Actually, noong naglilinis ako ng tenga, naisip ko to. Oh? Kasi ginamit ko cotton buds. Wow! Pero yung technique dyan, pointillism. Kaya tuloy pa kita yung art ko eh. Ikaw pa bro, ako naman sobrang talentado eh. Ito, ako, ito. Wow! Pusa! Oh. Uy, anong ginamit mo dyan? Actually, ginawa ko to kaninang madaling araw habang nagkakape ako. So, kape. Kape! Makita ko na yan sa YouTube. May gumaga. Kaya pala ganyan yung shade medyo brown. Ito, uy, pwede! Pare, okay ka lang? Bro, okay ka lang? Toko mo yung ginamit mo! Ba't ka lumumata? Oh! Nakuyat ko yung artwork ko. Nagdikdik ako ng gumamela. Oh. Kasi yun yung ginanood ka nung ko. Drifting ano yan? Pero bro, talagang namumutla ka pare. Baka kailangan mo na tulong? Kailangan mo pumunta sa ospital? Pero parang nahihilo nga ako eh. Baka meron akong malaking lamok sa likod ah. Pero masaya. Okay to. Ganda. Ano kaya yung execution niya? Bro, pakihawak lang naman. Splatter eh. Ganda. Bro, pakihawak lang naman. Sa tingin pa lang, parang katakam-takam na. Pero, di nilang basta merienda ang chocolates at chichirya. Pwede rin itong gawing makukulay na obra. Ang kape naman, di nilang basta pampagising. Ginagamit na rin ito para makalikha ng napakagandang mga sining. Aksidente lang daw ang idea ni Christian na gumamit ng kape bilang medium sa kanyang mga painting. Naalala ko, may tinatapos akong isang watercolor painting. Eh medyo pinupuyat ako noon, sobrang gabi na. Eh syempre para mapilit akong magising, uminom ako ng kape. Eh, sa sobrang antok ko na siguro, nabangga ko yung kape tapos nahulog sa painting. Eh ayoko nang ulitin uli kasi halos patapos na ako. So inisip ko na lang, ba't hindi ko na lang isama yung kape dun sa painting. Ngayon, iba-iba na ang kanyang mga likha gamit ang kape. May portraits. Iba't ibang uri ng hayop. At mystical creatures sa gubat. Pero ang kanyang pinakapaboritong gawa ay ang kanyang mga obra na kasamang na-invento niyang coffee characters. Ang coffee monsters at si Kapeng Barako. At alam niyo bang ang kanyang mga obra ay napasali na rin sa isang exhibit sa CCP? Ah, artistic talaga! Pag gagawa kayo ng painting, siguraduhin lang na brewed coffee, huwag kayong gagamit ng 3-in-1 coffee kasi may asukal yon. So pag mahalo mo siya sa painting mo, baka magulat na lang kayo, nilalanggam na yung painting ninyo. Tulad ni Christian, aksidente lang din ang pagkakaroon ng kakaibang art medium ni Rob. Kumakain lang ako nung gabi, then yun, chips yung kinakain ko. Then, nagdudsakto, nagsketch ako. Yun, trinay ko siya. Then, maganda yung kinalabasan. Pinicture ko, then pinost ko. Yung mga tao, nagustuhan siya. Marami ang nag-like sa post ni Rob at naging viral pa sa FB. Dati kasi 2012, hindi puro sketch lang talaga ako. Then, nag-evolve siya nung way back 2014, which is nasa college pa ako. Kaya pati ketchup, pinag-interesan na niya. Pero di lang gawa sa chichirya at ketchup ang kanyang mga obra. Gumagamit din siya ng mga materyales na pwedeng i-recycle gaya ng tissue paper, candy wrappers, pencil shavings at mga dahon. Ah, amazing, di ba? Di naman kasi kailangan ng mga mahal na gamit para makagawa ng isang obra. Tingin lang sa paligid at I'm sure kaya nyo rin maging inspired and artistic. Aha, yeah!